good afternoon. Magla-live na po ako ng Cebuano Rider. Magla-live ako. At nandito kami ngayon sa Cebu Plaza, Independencia. Kasama ko yung misis ko, si Gina, Recaport, at saka si Cebuano Rider. Hi! Hapon na ngayon guys. At hindi na masyadong mainit. At ito ang sa taas ng pinakita ko sa inyo, doon, banda doon, yon ang Port San Pedro. Medyo madilim konti. Lalapitan namin ng konti para maganda tingnan. Maraming tao dito namamasyal guys. Yan, meron nagbabalibol. Ito pala ang Plaza Independencia, Idol. Nandito kami sa Plaza Independencia. Na pasyal-pasyal. Kaunti. Ayan. Meron nagpa-practice ng mga estudyante dito. Palagay ko, taga-ICT ito. Ayan. Meron yata silang competition. Ito ka, Jin. Okay. Doon naman banda doon guys, ang papuntang SM Cebu. At saka bago ka makapunta sa SM Cebu, dadaan ka muna doon sa isang mall, Robinson Galleria, at pagkatapos doon ang SM City Cebu.
Yan ang sa taas na yan, yan ang Fort San Pedro. Yan ang malaking puno. Matanda na itong puno dito guys sa Fort San Pedro. Yon ang bridge galing sa Cebu papuntang Cordoba guys. Bagong yung bridge na yan. Yan. Umpisa nang inilawan ang sa loob ng Fort San Pedro kasi malapit nang dumidilim. Yan. Yan ang GMC Plaza building, yung kulay verde na yan. Yan ang monument. So guys, pinapakita ko na sa inyo itong sa loob ng Fort San Pedro. Maganda dito kapag hindi masyadong mainit. Tamang oras siguro mga alas 3. Uh, Bandang mga 3 o'clock. Maganda na dito hanggang sa pagkagat ng dilim. Maraming ilaw dito kapag gabi. Hindi ka matatakot dito kasi maraming lights. Maganda tingnan. Papunta na ako sa aking misis guys kasi nagpapahinga, medyo pagod na yata. Diyan siya nakaupo. Nalapitan ko.
Bili siya ng peanuts. Si Mani Mani. Yan, kakain muna kami ng peanuts kasi medyo napapagod na yata sa paglalakad. Papahinga muna kami dito sa upuan para mag-snack ng peanuts or mani sa Bisaya. Ano ba sa ano tawag Tagalog? Ito, peanuts. Hello guys. Kain tayo ng peanuts. Ang itong mani na ito ay may tawag ng igisa. Sinangag. Sinangag tawag sa amin ito ng peanut. Hindi piniprito, hindi sinasalang. Ano ito? Magiging ko wala itong tubig. Sinasalang ito ng kaldero. Kalderin. Pinapalis ko na ng balat kasi mahirap ako magbalat dito. Meron akong hinawakan na kamera. Baka mahulog yung cellphone o masira pa. Wala na akong pato-vlog. Kaya safety ko muna ng cellphone bago kakain dito. Maganda to. Sinang, sinagang na peanuts. Shout out nga pala kang Idol Master Berto. Shout out. Tsaka shout out din sa Ma'am Sir, mga deliveries, motor riders or bike riders. Sorry guys, merong Mayroong pumasok na order guys sa Foodpanda. okay. Papunta kami ng Robinson Galleria. Okay, sige. Wala kay plastic ko dali. Ay kay video kay mo to. Ako rito no liyo. Baka ko rito ah. Thank you for watching. Tomorrow, Munisit. Sa Plaza ni Dong, Independencia. Abot mi diri kay nami gi-deliver nga Foodpanda. Diri sa tuan niya. Hapit na lang mi diri sa Cebu Plaza. Oh, Plaza Independencia day.
Ang tao diri ka nag-practice og sayaw, ang mga estudyante. Hmm? Practice sila doon. Alis na kami dito sa Independencia Plaza kay nami pick up na pagkaon sa Jollibee. Probinsya. Na. Kari di Ito ang Perono.
sakto lang tayo mag-ending sa Robinson Gallery. Nandito naman kami guys sa Robinson Galleria. Ayan. Okay guys, dito na lang kami magtatapos. Maraming salamat sa iyong panood sa live ko, si Buano Rider. Kasi nagtatrabaho naman ako, meron akong certificate sa loob sa Robinson Galleria. Maraming salamat sa iyong panood and please don't forget to like, subscribe, si Buano Rider my YouTube channel. Bye-bye po sa inyo.